Magandang gabi, mga kabarangay. Ilocanong Bartek, magluluto tayo ng bakareta, kalderetang baka, o baka naman kaldereta. Ito mga kakosa, kailangan natin ng baka. Karne ng baka. Maganda tong baka na nabili ko. Kailangan natin ng bell pepper, red, green. Kailangan natin ng patatas. Kailangan natin ng sweet relish, tomato sauce, garbanzos, chickpea. Kailangan natin ng sibuyas, bawang, paminta, asin, mantika at tubig. At kailangan natin mag-shot ng red wine. Alright. Simulan na natin. Simulan na. Woo! Ito na yan. Lagay na natin itong karne. Itong karne, pinakulo ko muna. Konting-konting kulo, tapos hinugasan para matanggal yung libag. Alright. Lagay na natin dito. Okay. Tapos, lagay na natin itong mga sibuyas. Bawang. Itong bawang, yung balat kasama. Para may wonderful tonight siya. No? Tapos, yung paminta, dyan na rin. Okidoki. Para masaya siya. Para happy sila. At hindi ko pala nasabi kanina, maglagay tayo ng toyo. Alright, toyo. Pero konting-konti lang itong toyo natin ha. Kasi ito pang pakulay lang. Huwag masyadong kwan. Yan ang Ilocano version. Yung konting-konting toyo lang. Kasi pag marami yung toyo, mangingitim yan. Alrighty. And then, tubig. Lagyan natin ng tubig. Katamtaman lang yung eksaktong malulunod siya. Ayan. And then, lagyan ng kwan. Hintayin nating maging lumambot. Saka natin ituloy. Okay. Dagdagan pa natin ng tubig. Kailangan yung medyo malulunod siya. Para pag lumambot, okay na. Yan, pag lumambot na, medyo matagal ha. Naghintay ako na matagal. Matigas tong bakang to. Malambot na. Lalagyan na natin yung patatas. At pwede na rin sabay itong mga sili. Kasi kailangan tong sili, kailangan medyo ma-overcook tong sili. Kasi hindi naman yung sili yung habol natin dito. Hindi yung sili mismo, kundi yung lasa ng sili. So, kailangan medyo ma-overcook yung I-overcook natin yung sili. Yung green and bell pepper, kailangan i-overcook yun. So, isasabay na natin siya sa patatas. Mas matagal maluto yung patatas kaysa sa bell pepper. Pero isasabay na natin kasi ang habol natin dyan ay yung flavor. Yung flavor ng bell pepper. So, kailangan natin i-overcook yung bell pepper. Alright. Pakuluin natin to. Pag kumulo, then rarikaduhan na natin.
Magre-ricado na tayo. Okay. Ketchup. Filipino ketchup. Hindi ko nasabi kanina. Pero lalagyan natin yan. Filipino ketchup. Banana. Maanghang or whatever. Basta Filipino ketchup. Brown sugar. Hindi ko nasabi din yan. Pero lagyan yan. Konting tomato sauce. Konti lang. Okay. Tansya-tansya lang sa Ilocano. Ito, liver spread. Konti lang para hindi ma-overpower. Konti lang sa liver spread. Sweet relish. Konti din lang. Kung gusto mong manghang, pwede mong lagyan ng sili. Yan ang paborito kong ginagawa nun. Nilalagyan ko ng sili. Pero kasi may mga batang kakain. At saka yung iba hindi mahilig sa sili. So sacrifice muna ako sa sili ngayon. Okay. Tikman natin mamaya kung kulang ng lasa. Panimpla natin asin or fish sauce. Okidoki. Last touch. Quick stir. One minute and then it's okay. Alright, it's good. It's good.